Kaya sa mga subscribers, please magaling kayo po, mga po yung walking therapy na bilhin. Tapos sa mga vehicle, lalakad ng pangka. So watch dito, ng long walk. Bakit kaya aswak yan? Aswak yan. Saan kasi Sindaw. Sige, magpabukas na ako yung rin. Ito po mo. Ako ito ba na? Ang gawin lang. Kung kapasantal mo na yung karne. Sandal. Sandal na pa na. Ayan. Oops. Makalawat. Nakababa na. Naimami. Ada, malay ka pa. Ayan. So nakakaisang na kami. Dito lang na mga sir ay. Oo. Ba, kakamalabig kaya kami, ating malabig kaya kami, sa Sandra. Yeah. Kaya kang vlog kaya kami, nagdela kami. Nakatula. Kasi, wow. Nagpenda ako. Siyempre, brown patans. Kaya mag-highway ka naman ng bigyan. Kaya nakakaisang long walk kami ni Apo Benin. So dyan, train namin ulit yung pangalawa. Matanda na ako. Maganda, pero baby face pa lang mo. Hindi na pwedeng lumakot ng marahal. Wala ako. Pero baby face pa, no? So, lahat ng mga Yumul at Miga, no? Yumul ka, Gomez, no? Yumul at Gomez. Ayan, clan. Ayan, shout out. Ayan, mga taga-Bicay. Bakit ko pa kapag nakakatawa? Taga saan mo yung Yumul mo? Ano? Mga Yumul, taga saan yun? Dahil yung nakapagkilaan ka. Kaya yun, eh. Kaya mo samog-sabulan, eh. Yung kapag Gomez, artista yun yung nakakilala. Oo, may Gomez sa Pandakari. May Gomez din. Maraming Gomez. Ka talaga mga Gomez, no? Pero kakapag-aaral ko ng taon eh. Hindi ka kamay kawa-kawa. Kawa-kawa nila ang umano. Ayan. So, try natin. Natin yung kanyang long walk. Ha? Ha? Hindi ba siya ba? Wala ko siya kung mag-kepo. Hindi naman. Kahit anong dalitan siya kaya. Dan.
Go bakit ha? Ay, ka muna, ay. Ay! Sige. Diyos mio, mga video. Mupasa! Matulog lang, pwede na. Bakit nga? Kung request nila. Kung ang ginanito, wala akong kilala. Wala akong kilala kayo. Sige. Sa KCF, ano eh? Kasi anak ko na lang. Oo, alam mo, hindi ko pa wala kilala. Tinatang children na sa bilo. Nandun yung ano yan. Kebal ba kebal? Pero pati. Tulong pa yun. Tulong pa ako. Masang yung video na. Gusto ko naman yung hindi ko nang yan. Dati mo? Wala ako na. Ako ba na ka? Oo, ano? Masuk ko yan yung tayo. Nakatuwata pa kanyan ka. Oo, ano pa kanyan? Yung may program mo, di ba?
tumakbo sa bahay, tandaan ang sabihin tumakbo. Drain na akin eh. Oo. The rounds. Race ka. Hindi na pa yun. Yan. Dua pa na. Luta pa eh. Wow, kailangan. So nakaka-3 rounds na po kami. So hit namin yung 2 or 1. Okay na kami. Yan. For walking therapy na nalibig. Ako nagpapahinga siya, siyempre, wala natin bigyan si Nani Bining para medyo Ang ito po sa kayo po yung makita ang kanyang kagandahan. Ayan. Siya po ay 83 years old. Ayan. 83 years old. Lakas-lakas pa. Ayan. Batang-bata pa, no? 33, 38 tapos. Oo, 83 years old po siya. Siya pinakabata natin pasyente. Itong balik yung parang bata Si itong balik niya. Darren Bining ang ating bata. So, last week po. 38 pa yan. Oo. Ay, Ayan. So, hit namin yung pang-apat or pang-5. Okay na kami. Ayan. So, watch nyo po mga subscribers, Wala likers. ni buwang ba po siya yun? Yeah. Bilang ka, Dar. Kaya itong, tagilid kayo. Yung tayo. Push. Sige tayo. O yan. Ako tayo bagay mo kung ako magpigatagwa ka. Ay, ng bahay niya. Pinong sa YouTube. Parang ano, parang Ya. nagabit mo ulit. Hindi nakaranta mo, kalahot. Matlo. Maba. Yeah.
yung doktor, tulad ka, kailangan ka practice. Hindi mo sakit, kaya ka mag-practice. Bakit ako? Medyo nga kami. Buwa naman. Regular. Amen. Diyos mo. Hello, Rocky? Let's move. Ano naman kakain mo? Kaya mo tayo ba? Kailangan mo ba? Sa'yo. Ito ang pinagawa. Nagkaya ka, mag-shortcut ka rin. Hindi ka naman ka rin. Balas mo na, yan ka ba? Kaya ka ba? Hindi ko man. Hindi ko man bigay. Yan, o. Wala na lang. Yan na lang na sumasakit eh. Sa nabuhos na natin sa anak isa. Hindi na makailangan ka nila. Ginawa kami. Pero ka na ako dito dito. Ay, dah. Wah. Apa kamu nih? Katanya. Karintana. Nih. Karintana. Sudah. Karintana. Nih. Apa tuh? Gagawin yung butis ko. Abang berapa? Melaut ke apa? Tidak. Lupa. Lupa. Oh, satu kanya. Dua. Gusto ko sa iba. May pagalidaran ko.